Isang buwan na lang bago ang kasal at sa bawat umaga, parang lalong bumibilis ang tibok ng puso ni Ami. Napangiti si Ami at napailing ng marahan. Shucks, isang buwan na lang, usal niya sa sarili. Hindi niya alam kung anong mas nangingibabaw sa damdamin niya. Kaba, saya, o yung kilig na sa wakas matutupad na ang pinangarap nila ni Kyoto. Habang iniikot ng hangin ang ilang hibla ng buhok niya, tumayo siya at tumingin sa malayo. Sa bawat araw na lumilipas, pakiramdam niya mas lalo siyang umiibig kay Kyoto. Sa bawat meeting tungkol sa kasal, sa bawat pagod na gabi, ramdam niya yung pag-aalaga nito. Yung simpleng text na, "Okay ka lang ba? Kumain ka na ba? Huwag masyadong magpuyat ha." Lahat yun para nagpapalakas lalo ng loob niya. Kinagabihan, halos sabay silang napagod ni Kyoto sa buong araw. Si Kyoto galing sa office, may hinarap na urgent na meeting. Si Ami naman sa dami ng tinawagan at kinumpirma para sa kasal. Halos bumagsak na sa pagod. Pero bago matulog, nag-video call pa rin sila. Naging routine na nila yon, kahit ilang minuto lang, basta makita ang isa't isa. Paglitaw ng mukha ni Kyoto sa screen, napangiti agad si Ami. Magulong buhok na lalaki. Nakabukas ang unang botones ng polo. Halata ang pagod, pero yung ngiti nandun pa rin, yung ngiti na kay Ami lang niya ibinibigay. "Ilang linggo na lang babe, naisip mo ba? Next month asawa na kita," sabi ni Ami. Nakahiga na, nakaunan sa braso at parang batang kinikilig. Napangiti si Kyoto, parang napawi ang pagod. "Oo nga tuwing naiisip ko yun, parang gusto ko nang dumiretso sa simbahan. Gusto ko nang makita ka naglalakad sa aisle papunta sa akin." Napangiti si Ami sabay taklob ng kamay sa mukha. "Ang cheesy mo babe, pero sobrang kinikilig ako." "Hayaan mo na, minsan lang ito." Biro ni Kyoto, tumatawa. "Pangako mo lang sa akin ha, huwag masyadong kabahan. Ako lang to, kami lang to." "Oo naman babe, basta kasama kita." Bulong ni Ami. Nagkatitigan sila kahit sa screen lang. Tahimik pero puno ng damdamin. Wala na silang ibang sinabi pa. Parang sapat nang makita ang isa't isa bago pumikit at magpahinga. Nang sumunod na araw, dumating ang gabing inihanda ni Seiko at Victoria para kay Ami. Simple lang ang venue. Garden sa Antipolo, may mga hanging lights na parang bituin. Mga wooden tables na may bulaklak na pink at puti. Presko ang hangin. Malamig pero hindi nakakalamig ng damdamin. Bagkus parang yakap ng gabi. Pagdating ni Ami, nagulat siya sa banner na nakasabit sa entrada. "Bride-to-be, our Queen Ami." Napangiti siya at muntik nang mapaluha. "Kaibigan, para sa'yo to. Ngayong gabi walang usapang kasal. Walang checklist. Magpapahinga lang tayo," sabi ni Seiko sabay yakap ng mahigpit. "Diyos ko, nakakaantig naman kayo. Salamat talaga," sagot ni Ami, halatang emotional na. "O siya, mamaya ng drama. Maglaro na muna tayo," singit naman ni Victoria sa dalawa saka yumakap din. Nagumpisa ang party sa masayang laro. May tanong na, sinong mas kilala si Kyoto o ano ang ayaw niya? Paboritong midnight snack at nang tanungin ng snack agad si Aming, "Ramen." Hindi pwedeng wala siyang ramen sa gabi. Ilang sandali pa'y naging seryosong sandali nang tumayo si Seiko sa gitna at may binasang liham. "Bra, palagi kong hinihintay na makita kang tunay na masaya. Ngayon nakikita ko sa'yo, buo ka na at kumpleto. Salamat sa pagpayag na maging bahagi kami ng iyong paglalakbay." Lumapit si Victoria at niyakap si Ami. "Alam mo, ikaw ang paalala sa amin kung anong tunay na pagmamahal. Swerte ni Kyoto at kami rin. Swerte rin na kaibigan ka namin." The night went on with dinner, steak, pasta, sushi, sangria, may mga litrato, kwento at tawanan. Habang lumalalim ang gabi sa Antipolo, habang naglalaro at nagtatawanan sila, dahan-dahang nakaramdam ng kalma si Ami. Kanina lang kinabahan siya na baka may makalimutan siya sa detalye ng kasal. Pero ngayon parang wala nang ibang mahalaga kung hindi ang makasama ang mga tunay na nagmamahal sa kanya. "Okay, susunod na laro," sigaw ni Victoria. Bit-bit ang fishing bowl na may mga papeles sa loob. "Truth or Dare, Bridal Edition. Walang atrasan." Teka, tawa ni Ami. "Ano na naman to ha? Huwag niyo akong pagtripan."
Unang bumunot si Ami, binasa niyang papel at napahagalpak ng tawa. Ilalarawan si Kyoto sa 3 salita? Madali, hiyawan ng barkada. Nag-isip si Ami sandali sa ngumiti. Mabait, loyal at sobrang gwapo. Sabay tili at hagikik ng lahat. Grabe ka talaga bra. Biro ni Seiko. Baka himatayin siya sa kilig. Sumunod si Seiko na bumunot at ng truth ang mabunot niya ay ganitong tanong. Ano ang una mong naisip nang ikinuwento mo kay Ami ang kuya mo? Tumingin si Seiko sa kanyang best friend at ngumiti pero sumeryoso din. Siyempre, una ko talagang naisip na sana hindi niya saktan ang best friend ko. Kasi kilalang kilala ko na si Ami. Kapag mahal niya, ibibigay niya lahat kahit na walang matira. Tahimik saglit ang grupo, tapos sabay-sabay. Aw! Ikaw naman, Ami. Anong una mong naisip nung unang mong nakilala si Kyoto? Tanong ni Victoria. Nakangiti pero halatang interesado talaga. Napangiti si Ami at nag-blush. Una kong naisip na parang ang sungit niya. Pero ang gwapo niya pa rin kahit suplado. Nagtawanan ng lahat. Maya-maya dumating ang mga finger food platters, mini sliders, sushi rolls, kiss at nag-toast sila gamit ang pink sangria. Para kay Ami, sabay-sabay nilang sigaw. Sa pagkakaibigan, pag-ibig at sa pinakamagandang bride-to-be, dagdag ni Seiko. Salamat mga bra, sobra akong mapalad na kayong kasama ko sa paglalakbay na to. Sagot ni Ami habang ang mga mata ay nagliliwanag sa tuwa at damdamin. Sa kabilang banda, nagiging mas masaya na rin ang gabi ng mga lalaki sa rooftop bar habang nakaupo sila sa sofa at tanaw ang city lights. Lumalalim ang usapan. Pare, seryoso, anong kinatatakutan mo tungkol sa kasal? Napaisip si Kyoto sandali. Siguro yung hindi ko maibigay kay Ami yung buhay na deserve niya. Hindi to tungkol sa pera o mga bagay ha. Gusto ko lang protektahan siya. Pasiyahin araw-araw. Yun ang ayokong masira. Tumahimik ang barkada. Na-impress sa sagot. Bayaw, kahit na anong mangyari, nandito lang kami, sabi ni Seryo. Sabay tapik sa balikat ng bayaw. At hindi namin nahayaang dalhin mo mag-isa ang pasanin na parang martir. Kung may problema, huwag kang mag-atubiling sabihin sa amin. Nag-toast sila, sabay-sabay halakhak ng mga maglabas ng cake na may nakasulat. Paalam single life. Hello husband life. Putya, tawa ni Kyoto. May pa-cake pa. Special ka kasi pare, sabi ni Kata. At ang mga love story na ganyan ay bihira. Seryoso ka mula sa simula at ngayon makikita mo na worth it ang lahat ng pinagdaanan mo. May nag-setup ng karaoke sa gilid ng bar at hindi nagtagal kumanta na sina Victor at Seichi ng mga kanta ng Eraserheads at Parokya ni Edgar. Habang nagtatawanan ng lahat sa sintonado at kulang sa lyrics na performance, sa huli parehong nakatanaw sina Ami at Kyoto sa langit. Kahit magkalayo, parehong humiling na sana maging masaya at payapang araw ng kasal at sana maging matatag sa bagong simula. Tahimik ang gabi, ang malamig na simoy ng hangin ay tila dumarampi sa balat na parang may gustong sabihin na may magbabago na bukas. Sa ilalim ng bilog at maliwanag na buwan, nagkatabi sa lumang bangko, sa veranda sina Ami at Aling Lorna. Ang veranda na yon, ilang beses nang naging saksi sa mga gabi ng pagtawa, ng pagluha, ng dasal. Ngayon, muli itong saksi sa isa sa pinakamahalagang gabi ng mag-ina. Sa harap nila, may 2 tasa ng kape na kanina pa nagsisingaw ng init. Hindi na gaanong iniinom. Tila naging bahagi na lang ng katahimikan. Sa paligid nila, maririnig ang tunog ng kuliglig at ang banayad na hampas ng hangin sa mga dahon ng mangga. Napatingin si Ami sa kalangitan, pinagmamasdan ang mga bituin na kumikislap, at sa gitna ng katahimikan, para siya naghahanap ng sagot. Parang doon niya gustong itanong sa sarili ang salitang, handa na ba talaga ako? Ami, anak, basag ni Aling Lorna sa katahimikan. Mahinang tinig pero may bigat ng damdamin. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan ito, pero alam mo anak, parang ang bilis ng panahon. Kahapon lang ikaw yung batang pinapahiran ko ng pawis na umiiyak kapag nasusugatan sa tuhod. Ngayon, heto ka na. Bukas, ibang pangalan ang tatawag sa'yo. Ibang yakap ng una mong hahanapin sa umaga. Napapikit si Ami. Pilit na pinipigil ang luha, pero huli na dahil unti-unti na itong naglanda sa pisngi niya.
Nay, ang dami ko pong nararamdaman. Masaya ako, excited, pero natatakot din. Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung may mga araw na maramdaman kong hindi ako sapat para kay Kyoto? Para sa magiging pamilya namin. Hinawakan ni Lorna ang kamay ng anak, mahigpit at mainit. Parang gustong iparamdam na kahit anong mangyari, hindi siya kailanman magiging mag-isa. Anak, alam mo, walang asawa na laging tama. Walang mag-asawa na hindi nagkakamali at walang taong hindi napapahagod. Pero ang sekreto anak, kahit napagod ka na, kahit parang gusto mo nang sumuko, pipiliin mo pa rin siya. Araw-araw, kahit mahirap. Kahit na may galit sa puso mo, pipiliin mo pa rin siyang mahalin. Dahil yun ang totoo at panghabang buhay na pagmamahal. Napahagulhol si Ami sa mga narinig at saka napayuko at yumakap ng mahigpit sa kanyang nanay. Nay, paano ko ba kayo mapapasalamatan? Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko alam kung magiging ganito ako ngayon. Lahat ng tapang ko galing sa inyo, lahat ng dasal ko sinamahan niyo. Hinaplos ni Lorna ang buhok niya, pinapawi ang luhang hindi na mapigil. Anak, hindi mo kailangan magpasalamat. Ang gusto ko lang maging masaya ka. Ang gusto ko lang sa tuwing nahihirapan ka, sa tuwing may gabi na hindi mo alam ang gagawin, alalahanin mo ang yakap ko ngayon. At alalahanin mong may ina ka laging nagdarasal sa'yo, kahit saang sulok ng mundo ka naroroon. Tahimik silang nagtagal sa yakap na yon hanggang sa unti-unting humupang hikbi ni Ami. At sa pagitan ng hangin at huni ng gabi, naramdaman niyang handa na siyang harapin ang bukas. Hindi dahil nawala ang takot, kundi dahil mas malakas ng pagmamahal. Sa kabilang banda ng gabi, sa study room ng mansyon ng pamilya ni Kyoto, ang liwanag ng lampshade ang tanging nagbibigay liwanag sa madilim na kwarto. Sa harap ng mesa, magkatapat sina Kyoto at Carson habang nasa pagitan nila. Ang 2 baso ng brandy, halos hindi nababawasan. Hindi nila kailangan ng maraming alak dahil sapat nang nararamdaman nila para sabihin ang nasa isipan. Tahimik si Kyoto. Nakayuko siya. Iniikot-ikot ang baso sa kanyang palad. Hindi niya alam kung paano sisimulan ang damdaming bumibigat sa dibdib niya. Kyoto, basag ni Carson sa katahimikan. Mababa ngunit buo ang tinig. Alam mo anak, hindi tayo madalas mag-usap ng ganito. Pero ngayong gabi, gusto kong ipasa sa iyo ang mga natutunan ko mula sa lahat ng taong ibinahagi ko sa nanay mo. Nagangat ng tingin si Kyoto at sa unang pagkakataon nakita niya ang ama hindi lang bilang haligi ng kanilang pamilya, kung hindi bilang isang lalaking minsang kinabahan din. Nangarap, nagkamali at lumaban para sa asawa. Anak, ang buhay mag-asawa, hindi lang yan tungkol sa masasayang araw. Mas marami kang mararanasang pagod, galit, tampo at luha. Pero ang tunay na lalaki, hindi yung laging tama, hindi yung laging panalo sa argumento. Ang tunay na lalaki, marunong magpakumbaba, marunong makinig at marunong magpatawad. Sa asawa mo, sa sarili mo. Nangingilid ang luha ni Kyoto. Tahimik siyang nakikinig, pilit inuukit sa pusong bawat salita ng ama. Dad, Kyoto's voice was soft but steady. Salamat, salamat dahil kahit na hindi madalas ang ganitong sandali natin, nararamdaman ko kung gaano mo ko minahal. At ipinapangako ko ngayon, pipiliin ko si Ami sa bawat araw. Kahit mahirap, kahit pagod ako. Tumango si Carson at sa kauna-unahang pagkakataon, iniabot ang kamay at marahang pinisilang balikat ng anak. Handa ka na anak, hindi lang para sa kasal. Handa ka na para sa buhay na darating. Pagkatapos ng kasal, sa totoong laban, sa totoong pagmamahal. Sa katahimikan ng silid, tanging tunog ng antigong orasan ang maririnig. At sa gabing iyon, sa 2 magkaibang tahanan. 2 magulang ang nagpaalam sa anak na bukas ay magsisimula na ng sariling yugto ng kanilang mga buhay. Hindi ito paalam dahil mawawalang kanilang mga anak. Paalam ito sa anak na hindi na muling babalik pa sa pagiging bata. At sa ilalim ng 1 buwan at walang hanggang langit, ang mga dasal ng 2 pamilya ay nagtagpo. Tahimik na mga hinintay para sa isang pag-ibig na walang hanggan at panghabang buhay. Isang pag-ibig na bukas ay seselyuhan sa harap ng langit. Sa kwarto ni Ami nakaupo siya sa harap ng salamin. Suot pa rin niya ang puting roba.
na may borta na pangalan niya sa dibdib. Tahimik lang siya nakatitig sa reflection niya. Pinagmamasdan ng mga mata niyang parang naiiyak pero hindi. Hindi dahil malungkot siya, kung hindi dahil sa sobrang ligaya at kaba na magkahalong bumabalot sa puso niya. Ang mga hairstylist at makeup artist ay masigasig na inasikaso siya, pero halos hindi niya naramdaman ang mga kamay nila sa kanyang balikat at buhok. Ang tanging naririnig niya ay ang tunog ng kanyang sariling tibok ng puso. Mabilis, puno ng pananabik at puno ng pagmamahal. Pumasok si Nanay Lorna, dalang isang maliit na kahon. Lumapit ito sa kanya at marahang hinawakan ng balikat niya. Anak, ito, sabay bukas ng kahon na naglalaman ng isang lumang rosaryo. Ito ang rosaryong hawak ko noong ikinasal kami ng tatay mo. Sana bitbitin mo rin sa araw na ito. Parang alam mong kasama namin kayo ng tatay mo sa bawat takbang mo ngayon. Hindi na napigilan ni Ami ang luhang kanina pa niya pinipigil. Tumayo siya at mahigpit na niyakap ang ina. Salamat po, Nay. Sa lahat-lahat. Hindi ko po ito makakalimutan. Hindi mo kailangan magpasalamat, anak. Ang dasal ko lang, sana maramdaman mong saya at kapayapaan na dapat nararamdaman ng isang babaeng ikakasal. Sa kabilang silid, si Kyoto naman ay hindi mapakali. Suot na niya ang puting barong na pinasadya para sa kanya. Simple lang pero elegante. May makinis na borda na halos hindi kita, pero halatang mamahalin ang pagkakayari. Abot-abot ang kanyang kaba ng mga sandaling iyon hanggang naghihintay ng tamang oras. Pumasok si Kata, may dalang necktie at pabango. Kuya, handa ka na ba? Ngumiti si Kyoto pero halata ang kaba. Masaya ako, Kata, sobrang saya. Pero hindi ko alam kung saan ilalagay ang saya na ito. Normal yan, sagot ni Kata habang inaayos ang kwelo niya. Pero kuya, sobrang proud kami sa'yo. At tunay na proud ako na nasaksihan ko kung paano mo nahanap ang hinihintay mo talaga. Sa simbahan, the guests quietly settled into their seats. Naroon ang mga pamilya, kaibigan at kasamahan sa trabaho. Ang ilan ay palihim na kumukuha ng larawan ng kagandahan ng paligid, habang ang iba ay tahimik na nagdarasal o nakangiti sa pananabik. Lahat ay naghihintay. At nang magsimulang tumugtog ang organ ng isang malambing na bersyon ng 1,000 Years, marahang bumukas ang pintuan ng simbahan. Isa-isang pumasok ang entourage. Nauna si Leah, ang flower girl, masigla't masaya habang nagbubudbod ng mga talutot sa aisle. Sumunod si Lucas, ang ring bearer. Seryosong naglakad hawak ang malit na unan na may tali ng mga singsing. Kasunod ang mga abay at kaibigan. Kabilang si Victoria, nakatabi si Victor bilang groomsman. Kapwa may ngiti sa labi at kislap sa mata habang naglalakad. At nang bumukas ang malalaking pintuan ng simbahan, para kay Ami parang tumigil ang oras. Suot niyang isang simpleng gown na lalong nagpatingkad sa kanyang natural na kagandahan. Purong puti, malinis at elegante na may mahabang belo na halos sumalik sa sahig. Sa tabi niya marahang inaakay siya ni Nanay Lorna. Ang mga mata ng matanda ay puno ng luha ng saya. Luha ng isang inang matagal nang nagdarasal para sa kaligayahan ng anak. Samantalang sa likod naman nila ay si Seiko, nakaalalay sa mababang belot na kabantay sa bawat hakbang ni Ami na parang kapatid. Dahan-dahan silang naglakad sa gitna ng simbahan. Bawat hakbang ni Ami ay parang hakbang palapit sa pangarap. Lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. Bawat bisita ay tila humihinga ng sabay sa bawat paglapit niya sa altar. Pagdating nila kay Carson, sandali siyang huminto, yumuko at nagmano. Pinisil ni Carson ang kanyang kamay at sa mga mata nito ay makikita ang galak at pagtanggap. At marahan, inabot ni Carson ang kamay ng kanyang manugang kay Kyoto. When Ami's and Kyoto's eyes met, the world seemed to fall away. Leaving only the two of them in that sacred moment, Kyoto took her hand in his, holding it with a quiet strength, as if vowing never to let it slip from his grasp. Napakaganda mo, bulong ni Kyoto, mahina ngunit sapat para marinig nito. Ngumiti si Ami, hilam ng luha ng tuwa ang kanyang pisngi. At ikaw ang lalaking palagi kong pinagdarasal, mahina namang tugon niya. The ceremony was about to commence. Habang solemn na nagsasalita ang pari ng mga salita ng pagbabasbas, ang malalim na katahimikan at kabanalan
ng sandali ay bumalot sa lugar. Bawat dasal at aral na ibinahagi niya ay parang isang banayad na himno na nagpapayaman sa kahulugan ng kanilang pagsasama. Lahat ng naroon sa simbahan ay nakinig ng may paggalang, sama-samang naging saksi sa banal na pangako ng dalawang pusong pinagbuklod ng pag-ibig. Dumating ang oras ng wedding vows. Si Kyoto ang unang nagsalita. Hawak pa rin ang kamay ni Ami. Tinitigan niya ito ng buong pag-ibig. Mrs. Amelinda del Rosario Inoue, sa harap ng Diyos, sa harap ng mga mahal natin sa buhay na narito ngayon at sa harap ng mundo na saksi sa pagmamahal ko sa iyo, pinapangako ko na ikaw at ikaw lang ang pipiliin ko sa bawat araw na ibinigay sa atin. Sa mga panahon ng kaginhawaan at kahirapan, sa pagod, sa luha, sa bawat tagumpay at kabiguan. Mananatili ako sa tabi mo. Alam kong hindi ako perpekto, pero sa bawat pagkukulang ko, sisikapin kong punuan yon ng higit pang pagmamahal, higit pang pangunawa. Ipaglalaban kita, Amelinda, sa bawat unos. Sa bawat tahimik na gabi, iingatan kita, pahahalagahan at mamahalin ng higit pa sa sarili ko. At kahit na ano pang mangyari, hindi ko hayaang mabitawan ng kamay mong ngayon ay hawak ko. Sa sandaling ito, pinipilit ni Kyoto na pigilan ang luha, nanginginig ang tinig, habang marahang sinusuot ang singsing sa daliri ni Ami. Tumulo naman ang mga luha ni Ami pero halos mapunit ng kanyang bibig sa lapad ng kanyang pagkakangiti. Sumunod naman ay siyang nagbitaw ng kanyang wedding vow. Mr. Kyoto Inoue, salamat. Salamat sa pagmamahal sa akin ng walang kondisyon. Minahal mo ko ng buo sa lahat ng tama at mali sa akin. Sa lahat ng lakas at kahinaan ko. Sa mga sandaling hindi ko na kayang mahalin ang sarili ko. Ikaw pa rin ang pumiling mahalin ako. Ngayon sa harap ng Diyos at sa lahat ng nandito, pinapangako ko sa bawat umaga at bawat gabi. Ikaw ang pipiliin kong mahalin. Sa bawat tawa, sa bawat luha, sa bawat katahimikan at gulo sa bawat pagod at pag-asa. Ikaw at ikaw lang, iingatan kong puso mo at hindi kita bibitawan. Tahimik ang lahat at sa pagtunog ng Ave Maria, palihim na nagpahid ng luhang ilan sa mga bisita. Pinatong ng pari ang kamay sa kanilang mga kamay, binasbasan ng kanilang pagsasama. At sa huli, sila'y pinag-isa ng halik na puno ng pangako at pagmamahal. Pagdating sa reception, nagtipon-tipon ng mga bisita at bawat isa ay kailangang magbigay ng mensahe sa bagong kasal. Unang nagsalita si Seichi, ang best man, habang hawak ang microphone at baso ng wine. Kay Kyoto at Ami, nakita ko si Kyoto sa kanyang pinakamababa at ngayon nakikita ko siya sa kanyang pinakamasaya. Ami, salamat sa paggawa sa kanya ng ganitong lalaki. Naway manatiling matatag ang inyong pag-ibig sa bawat unos at maliwanag ng mas maliwanag sa bawat pagsikat ng araw. Sunod si Seiko ang maid of honor. Kaibigan, hindi ka lang kaibigan. Kapatid ng turing ko, nasaksihan ko kung paano ka lumaban. Para sa sarili mo at para sa pag-ibig na ito. At sa iyo, Kuya Kyoto, salamat dahil nakikita ko sa mga mata mo kung gaano mo kamahal ang kaibigan ko. Tunay ko kayong hinangaang pareho. Si Victor at Victoria ay nagbigay din ng mensahe. Pare, Ami, grabe. Ibang level kayong dalawa. Salamat sa pagpapakita sa amin ng pag-ibig ay hindi lang tungkol sa kilig o kasiyahan. Kung hindi tungkol sa laban, sa mga pagsubok, at sa pipiliin mo bawat araw. Lumapit si Carson sa harap, mahina, ngunit buo ang tinig. Kyoto anak, Ami. Sa buhay mag-asawa, hindi laging madali, pero tandaan nyo, hindi kayo mag-aaway, magkasangga kayo. Kung may problema, huwag bibitaw. Nandito kami palagi para sa inyo. Huli si Nanay Lorna, puno ng emosyon ang boses niya. Anak, Ami, mula nung maliit ka pa, dasal ko lang na makita kitang masaya. Ngayon, nakita ko na. Kyoto, salamat kasi nakita ko sa mata mong tunay mong pagmamahal sa anak ko. Pangako lang, piliin yung isa't isa araw-araw. Kahit mahirap, kahit pagod na. Laging tandaan, pamilya niyo kami. Matapos noon ay sabay-sabay na nagtaas ng baso ang lahat. Kay Kyoto at Ami sa isang pag-ibig na tunay at panghabang buhay. At sa ilalim ng liwanag ng buwan at bituin, nagsayaw ang mag-asawa sa kanilang unang sayaw. Walang ibang naririnig kundi ang musika, ang tibok ng kanilang mga puso
at ang mahihinang bulong ng pangako na sila na nga magpakailanman. Malamig ang simoy ng hangin sa Switzerland, ngunit ang init ng yakap ni Kyoto ang siyang bumabalot kay Ami habang magkahawak silang naglalakad sa kahabaan ng Lake Geneva. Sa likuran nila, ang mga bundok ng Alps ay tila nagmamalaki sa ganda at ang sinag ng araw ay marahang mahalik sa ibabaw ng malinaw na tubig ng lawa. Tahimik silang naglakad para bang ayaw nilang basagin ang perpektong sandali na katahimikan na sila lamang ang nagkakaintindihan. Hindi ko akalaing ganito kaganda ang Switzerland, bulong ni Ami habang pinagmamasdan ang mga lumilipad na ibon at ang mga bulaklak na sumisibol kahit taglamig. Doon sa bansang yun nila napili na mag-honeymoon sapagkat pangarap ni Ami na mapuntahan ng bansang yun noon pa. Ngumiti si Kyoto at bahagyang hinalikan ng sentido ng asawa. Mas maganda ka pa rin kaysa sa lahat ng ito. Natawa si Ami, napapailing sa kilig at tawa. Ang cheesy mo talaga, Mr. Inoue. Lahat gagawin ko para lang kiligin ka araw-araw, Mrs. Inoue. Magkahawak ang kanilang mga kamay habang naglakad sila patungo sa Teatro de Chillon, isang kastilyong tila lumulutang sa lawa. Sa loob ng kastilyo, bawat silid at pasilyo ay parang kwento ng kanilang bagong yugto. Habang iniikot nila ang bawat sulok ng lumang, dama nila ang lalim ng kasaysayan at kasabay noon ang lalim ng kanilang pag-ibig. Sa isang balkonahin na tanaw ang buong lawa, yumakap si Kyoto mula sa likod at sabay nilang pinanood ang paglubog ng araw. Pangako mo sa akin, mahina ngunit buong damdaming bulong ni Ami, na kahit saan tayo dalhin ng buhay, ganito pa rin tayo. Magkasama at magkahawak. Humigpit ang yakap ni Kyoto. Pinapangako ko, hanggang dulo, hanggang huling hininga ko, Ami. Nang gabing iyon, sa isang maliit ngunit eleganteng cabin na pinalibutan ng pine trees at niebe, nagtagpong muli ang kanilang mga labi at nagtagal ang kanilang halikan na tila ba siniselyuhan ang mga pangako nila sa isa't isa. Sa harap na nagbabagang fireplace, sa ilalim ng mga bituin at sa himig ng malamig na hangin sa labas, naghinang ang kanilang mga katawan at kaluluwa, puno ng pagmamahal at init ang bawat halik at haplos. At sa bawat sandali ng kanilang pagtatalik, walang ibang nais iparating ang dalawa kundi ang walang hanggan nilang pagmamahalan. Lumipas ang mga araw ng kanilang honeymoon, naglakad sila sa mga kalye ng Lucerne, nagpa-picture sa Chapel Bridge, nag-coffee date sa mga cafe na may tanawing bundok at sabay na sumakay sa cable car, paakyat ng Mount Pilatus. Doon sa tuktok ng bundok, magkahawak nilang pinanood ang mundo. Sa ilalim ng ulap, ramdam na ramdam ang tagumpay ng pag-ibig na pinaglaban at pinanindigan nila. After 9 months. Makalipas ang 9 na buwan, nag-iba ang eksena. Nasa delivery room si Ami, habol ang hininga, balot ng pawis habang pinipilit pigilan ng pag-iyak dahil sa sakit ng labor. Sa tabi niya si Kyoto, namumutla sa kaba, pero buong higpit na hawak ang kamay ng asawa. Sa bawat sigaw ni Ami, dama niyang parang dinudurog ang puso niya. Hindi niya alam kung saan hugot ng tapang. Ngunit alam niya, hindi niya kayang iwan si Ami sa sandaling ito. Babe, nandito ako. Hawakan mo lang ang kamay ko. Nanginginig ang boses ni Kyoto. At hindi na niya napigilan ang pagpatak ng kanyang mga luha. Habang nakayuko siya sa tabi ni Ami, halos hindi niya na marinig ang sinasabi ni Victoria. Ang doktor nilang kaibigan na kalmado pa rin sa kabila ng tensyon. Kalmahan mo, Ami. Konti na lang. Nakikita ko ng ulo ng baby. Malapit na tayo. Sige, isang malaking push pa. Napatingin si Victoria kay Kyoto at ngumiti sa kabila ng tensyon nang makita niyang luhaan ang lalaki. Huwag kang iiyak, attorney. Malapit na. Konting tiis na lang si Ami. Ngunit si Kyoto hindi na napigilang humikbi. Victoria, hindi ko kayang makita na nahihirapan siya. Diyos ko, iligtas niyo siyang dalawa. Muling humugot si Ami ng lakas mula sa titig ni Kyoto at sa huling pag-ire, isang malakas na iyak ang pumuno sa silid. Nagkatitigan si Ami at Kyoto, parehong luhaan. Luha ng tuwa, ng ginhawa, ng pananabik. Binabati kita, sabi ni Victoria, masayang inabot sa kanila ang maliit na sanggol. Babae ito, malusog at ang ganda-ganda niya. Lumingon si Kyoto sa asawa sabay halik sa pawisang noon nito.
Salamat babe, salamat. Ang tapang-tapang mo. Hinaplos ni Ami ang pisngi ng anak. Kiaralyn. Yun ang pangalan niya. Bulong ni Ami, pinagsamang pangalan natin. At doon sa mga braso ng kanyang ama, ang munting si Kiaralyn ay mahimping na natulog. Tila ramdam ang init ng pagmamahal na nag-ugat mula sa dalawang pusong pinagbuklod ng tadhana. Lumipas ang mga taon at sa bawat araw na sumiklab ang liwanag, nang umagi isang bagay lang ang tiyak sa tahanan ng pamilyang Inoue, ang walang kupas na pagmamahalan na siyang naging pundasyon ng kanilang buhay. Sa hardin ng kanilang munting paraiso sa Pilipinas, makikita si Kyoto na masayang nilalarong anak sa garden. Sa bawat pagtawa ng bata, dama niyang biyaya ng Diyos sa kanilang pamilya. At si Ami na nakaupo sa balkonahe, hawak ang isang tasa ng kape. Pinagmamasdan ng mag-ama habang ang kanyang mga matay kumikislap sa tuwa at pasasalamat. Hindi perpekto ang buhay. May mga gabing puyat dahil sa lagnat ni Lynn. May mga araw na pagod sa trabaho o sa pagharap sa hamon ng pagiging magulang. Pero sa bawat pagsubok, mas lalo silang nagiging matatag. Mas lalo silang nagmahal. At sa tuwing magtatagpo ang mga mata ni Kyoto at Ami, alam nilang napanatili na nilang pangakong binitawan sa Switzerland. Na magkahawak sila sa hirap at ginhawa, sa luha at ligaya. Sa bawat haplos, sa bawat halik, sa bawat yakap, pinapaalala nila sa isa't isa ng kanilang pag-ibig higit pa sa mga salitang binitawan noong araw ng kanilang kasal. Ito ay buhay, humihinga at nananatiling matibay, kahit saan man sila dalhin ng kapalaran. Si Kiaralyn na ngayon ay lumalaki na, ay bunga ng lahat ng sakripisyo at pagmamahalan. Sa bawat tawa at halakak ng bata, sa bawat tawag niya ng mama at papa, naroon ang patunay na ang kanilang kwento hindi nagwakas sa kasal o sa unang yakap ng kanilang anak. Patuloy itong sinusulat araw-araw, isang kwento ng tunay na pag-ibig na walang hanggan. At sa gitna ng mga bulaklak na itinanim nilang pamilya, sa ilalim ng isang langit na minsang nasaksihan ng kanilang mga pangako, tahimik na ipinikit ni Kyoto ang mga mata at hinaplos ang kamay ni Ami. Ito ang pangarap ko, Ami. Ikaw, si Lynn. Ang tahanang ito at habang may hininga ako, hindi ko to bibitawan. Sa dulo, hindi sila niligtas ng pag-ibig. Sila'y binuo nito, pinagtibay at pinagpala. At ito ang kwento na mananatiling buhay sa puso ng sinumang nakasaksi ng kanilang paglalakbay. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Kyoto at Ami. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Muli magkita-kita po tayo sa susunod pa nating kabanata.